dapat ang taas ng mga outlet nasa 30. So pero may tapping pa yan, may tapping pa, may dagdag pa ng tiles, kaya 35. Ito yun guys. Silin mo na. Dapat pag ganito pala guys, una munang ikakabit yung ano, bago yung pipe nya. Kakabit muna to, bukas na lang ilalagyan ng dudugtungan kung ano para hindi gagalaw. Yan lang guys, papakita ko sa iyo mamaya. Ito yan guys, ganito muna natin. Ayan, 35 guys. Huwag yung kakalimutan guys, ang standard sa mga CO outlet nasa 30 yan, standard. Pero may ano pa yan eh, may tapping, may tiles, kaya sumasya. Muna yan lang guys, kasimple. Tapos to, bukas na lang dudugtungan yan guys. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano magdugtong. Okay, may nakabit na akong nabit ko na kahapon yan eh. Kaya dudugtungan ko na ipapakita ko sa inyo kung paano. Okay guys.